Mga kapatid, ang simbang gabi ay isang makahulugang tradisyon sa mga Katolikong Pilipino. Sa loob ng 9 na araw, inihahanda natin ang ating mga sarili sa pagsilang ng ating tagapagligtas. Ipinapaalala rin sa atin ng 9 na araw na ito ang 9 na buwang dinala ng mahal na Birheng Maria si Jesus sa kanyang sinapupunan. Habang papalapit ang Pasko, nakikipaglakbay tayo kay Maria at hinihiling ang kanyang pananalangin para sa atin upang tulungan niya tayong tanggapin ang kanyang anak nang bukas ang ating mga puso. Sa pagsisimula ng paglalakbay na ito, nais kong ialok ang isang payak, ngunit mahalagang mensahe. Lahat kasali dito. May puwang ang bawat isa. Kung ito ang unang beses mong dumalo sa simbang gabi, ikaw ay malugod na tinatanggap. Kung matagal kang nawala sa simbahan at pinili mong bumalik ngayong araw na ito, ikaw ay buong pusong tinatanggap at niyayakap. Kung ikaw ay dumating na may dalang pag-aalinlangan, mga tanong o mga sugat sa puso, handog naming ang isang mahigpit na yakap para sa iyo. Ang simbahan ay hindi lamang para sa mga nag-aakalang sila'y karapat-dapat. Ito ay para sa lahat ng naghahanap ng Panginoon. Sa unang pagbasa mula sa propetang si Isaías, ibinibigay sa atin ang isang makapangyarihang larawan. Ang aking tahanan ay tatawaging bahay dalanginan para sa lahat ng bayan.